Maya payabak po kay kayungan. Siklod tao po para king oratio emperata laban king COVID-19. Kinlagyunig ipahampuan ng anak ang po ng banal na espiritu. Itamongan po. O mapamakalulu ang po mapagmalasakit ay pami. Aminan milaring kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit kaya ko. Ban manakit ka patawaran ang pombi. Lalapit kami kaya ko, kaniting masipit, apamangailangan mi. Adwan mi kaya ko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakal ang kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mi ngini kaya ko, ing balikdan mo kami kin good, at iyachat mi kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo laring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mapat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin laring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyla karing masakit, kambenin belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mayangon na biye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasahab kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manananasanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayrana kami king pamagbayong biye at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong, o kabanal-banalan ay nunin Diyos. Mo sana pisawili ingaklis mi kaya ko, king kagulanan mi, nunebagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen, Birhen de los Remedios induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Casia, San Pio ning Petrachina, San Agustin, patulan naming Santa Monica, kinaguningin pa ang puaning anak, ang puaning banal na espiritu. Luklok tao po. Kambeda po din kaya katao kong kapag nasan kaniting misa, yabe talagang po din makatuking intentions. Kapasalamatan na po din kaya katao kong lay sponsors, kaniting kapiyasan ng San Padre Pio, de Jeffrey and Mary Carlising, Millie and Risa Trinidad, Bert and Paul Mariano and family, Juanita Siron and family, Lucia Asuncion and family, Alice Reyes and family, Krisha Jean Sampang and family, Janet Borja and family, Marisa Ong and family. Ang timuring kapasalamatan dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Ruth Tolentino and family, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan King Aldodang Kebaitan, di Imang Lilian Borromeo, Iluminada Pineda, Dr. J. Mark Canlas. Special intention,
Ditz and Rita David and family, Angelina Kabuhat, Villamor and Rizalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari, Angelina Lising, Remy G. Mateo, Angel Pajardo, Monica De Leon, Bianca Lising Santiago. Para king alananggang kapainawan ning kaladwa dari, Virgilio Natividad, Jose Domingo Sr., Lisel Erlinda Domingo Jr., Joselito Miguela, Julio Lerma, Joan Ponciana, Urbano, Maria Emiliano, Macario, Nicomedes, Reden, Arturo, Amelia, Portia Giobel, 40 days, Luciano, 40 days, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Talakatapon makiabik indalita pamuklat. Kinagining impampo ng anak, apo ng Banal Espiritu, ng grasya ng ginutang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. Ay payapa kay kayo po. At kaya katayang gaganakan ngayon, pagmasusya ng piyesa ng San Padre Pio ng Pietrelcina, one of the most celebrated saints in the 20th century. Yan ba't nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusya, namin ang talapat pagsisya, ding kasalanan tamo, at anyarang pamilunos na't kapatawaran ng hapong gina. Igang Kristo na ng Diyos, Ginoo pakalulo.
Ikang dinalanda kalakasakitan para king kekeng kaligtasan, Kristo pakalulu. Ikang silbing mebi at dinupig king kamatayan, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, dala nakatangan sana, king die alangangga. Manalangin tamo. Ginoo, pakiramdaman mo sa ing panalangin mi kaniting kapyesna ng Padre Pio, ang tiningay mi panaligan ng sarili ming kagiwan, makasaw sa kaya kaming panalangin iting santong minye kaligayan kaya ka kimbiyan ng delanan kaya tiking yato. Itiadon mi king kapamilatan ng Ginoong Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibot, king libro ng Kohelet. Ating makatakdang panahon para karing sablang bagi, ating oras ing sablang mamalyari ketiking yato. Ating panahon ing mibait ka, at ating panahon ing mate ka. Ating panahon ing tanam ka, at ating panahon ing pupulan mo ing kekang tenam. Ating panahon ing pamakamate tao, at ating panahon ing pamanulo. Ating panahon ning pamaglasak, at ating panahon ing pamanalakad king melasak. Ating panahon ing pamangyak, at ating panahon ing mayli, uli na ning tula. Ating panahon ning pamagpaldas, at ating panahon ning pamanerak. Ating panahon ning pamangalat batu, at ating panahon at ipunan lang pasibayo. Ating panahon ning pamangawol, at ating panahon ning pamamigil king pamangawol. Ating panahon ning pamanintun, at ating panahon ning pamamating. Ating panahon
ning pamanipon, at ating panahon ning pamanugse. Ating panahon na ning pamangisi, at ating panahon na ning pamanulsi. Ating panahon na ning pamanahimik, at ating panahon na ning pamagsalita. Ating panahon na ning palsinta, at ating panahon na ning mimwaka. Ating panahon na ning pamakigera, at ating panahon ning kayapan. Nano mo ing kaya katamong pakinabang, king sablang kaya katamong daraptan? Balo ko ing bayat na ning pupusana ning Diyos kaya katamo. Dinina nakatang ustong panahon, ing sablang bage, dinina nakatamong panahon, bang abalo tamo, ing payintungol. Dapat kapilan man, nakatamo dininan sapat apamanalastas, bang kaya katamong aintensyon, ing kayang daraptan, manibat kanitang minunang panahon. Amano ning Diyos, puryan niya ing ginu, ing kanakong kuta. Puryan niya ing ginu, ing kanakong kuta. Ya ing kakong talapaglualo, ing kakong kambilan. Ya ing kakong panaligan, ing kakong talapagligtas. Ya ing kakong kalasag, ing kakong santungan. Ginu nanuya ing tao bangke kayang pansingan, ing anak ning tao. Bangke kayang lingapan, ing taong mistula mong pangisnawa, ing kayang biye lilipas, may ngari anting aninong matatda. Mata ko kaya kalang ibuklat, bangka ko lang akit, ding makapagmulala ng katutuan, ning kaya kang kautusan. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. Misan kabang manalangin niyang dili-dili Jesus, lepitan dering alagad, nino kanwa ako agpangking sa sabihan dering dakalatao. Nga nang kinutang Jesus karela, may kibadla. Sa sabihan dering mapilan, king ika kanaywa na maminyag. Di nga liwa sa sabenda king ikay kanuy Elias. Di nga liwa naman sa sabenda king sino biyang mebing metong karing propeta ning minunang panahon. Hoy kayo naman nga nang kinutang karela, para kaya kayo nino ako. May kibachi Pedro, iking Kristo na ning Diyos. Kaya kapanabini ng Jesus, king era sana pa niya biniti kanino man. Nga na pang kinuglong, sukat siyang dumalan dakala kasakitan, ing anak ng tao. Isakwil daring makatwa daring Hudyo, rin pamuntok daring saserdote ding eskriba, at patende. Dapat subiyang niya, king kalungaldo.
Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. So, pwede nang maglako, face mask, keng pamanaral. No? Kaya, mas maganda nga naman pong walang face mask na mas malinaw. Kasi pag ito, parang nakatakip pa rin ang sounds. Alam niyo po, isa sa mga siguro gusto ng kababahihan na maging at mga hinahangaan, yung mga flight stewardess. Yung mga flight stewardess. Ako naman dahil frequent flyer na rin, nakikita ko yung mga stewardess. No? At talaga namang mayroong magaganda. No? Pwedeng magkakrasang pari, pati pari. No? At pwedeng iwanan ng pari pagkapari para makabingwid ng isang flight stewardess. No? Pero kahit na maganda yung dating ng mga flight steward, parang palagula-gula. No? Mahirap ang buhay ng flight stewardess. No? Ang mga flight steward, kahit yung mga lalaki. Kasi kung tutusin po yung trabaho nila dun sa aeroplano, para sila mga konduktor at higit pa. Kasi yung konduktor hindi naman nagtitinda ng money popcorn dun Nagbibigay ng money popcorn sila. Isa-serve ka pa ng pagkain, ng inumin. Kapag may problema ka, tatawagan mo sila. Kung may medical problem ka, silang haharap sa'yo. At noon po alam ko mayroong height requirement. At least mga 5'6" yata. Ito yung tangkad. Kaya pala ganon. Kasi silang nalagay ng mga luggages doon sa taas doon sa mga lagayan ng luggages sa taas ng eroplanong ganyan. Kaya kung maliit-liit ka, hindi mo maaabot yun. Kaya medyo matangkad-tagkad. At siyempre, dahil ikaw ang customer, kakaya naman ikaw maglalagay ng kung kaya mo, okay lang. What if maliit ka lang na customer nila? So, silang gagawa nun. At siyempre po, yung palipat-lipat ng lugar, kakapagod yun. Nag-iiba pa ng time kung minsan, kung iba-iba yung mga pinupuntahan ng mga bansa. At kung minsan, siyempre po, hindi naman lahat ng mga pasahero mababait. Mayroon ding mga bastos. Mayroong mga malilikot ang pag-iisip sa mga pasahero. Kaya kahit na maganda silang tignan, hindi natin nakikita sa likod nun ang hirap at sakit ng pagiging flight stewardess o flight stewards. Parang yung mga santo, sa tingin natin ang gaganda ng mga images. Si Padre Pio dito, ang mahal na Birhen, si San Jose, si Santa Monica, si Santa Rita, parang ang gaganda nila nakalagay dahil sa estande. Parang sarap maging santo. Kasi parang napakagaan, napakadali, napakapayapa ng buhay nila. And yet, kung titignan po natin at aalamin ang istorya ng kanilang buhay, doon tayo mapapaisip. Hindi pala ganun kadali mabuhay bilang isang santo. Hindi pala ganun kadali ang naging buhay nila. Kasi lahat sila, they have their own share of pain and sufferings. Di ba? Kailan lang, pinagdiwang po natin ang pista ng Our Lady of Sorrows. Just imagine, the Mother of the Lord has her own share of pain and sufferings. Mga lungkot at pasakit sa buhay niya. Anak niya mismo, manunubos. Siya mismo naging ina ng tagapagligtas. And yet, hindi siya inilayo ng Diyos sa ganong paghihirap, pasakit at kalungkutan. At ganon din po si Padre Pio. Sabi ko kanina, one of the most celebrated saints of 20th century. Though nakanonize po siya this 21st century during the time of Saint John Paul II pero nabuhay siya sa 20th century. Gera, yung panahon ng World War II. At hindi madali ang kanyang kabataan kasi farmer lang ang tatay niya.
Dahil hindi masustentuhan ang pag-aaral niya, late po siyang nag-aral. Gusto niyang pumasok sa pagiging cappuccino, pero hindi muna siya pinayagan ng kumbento o monasteryo ng Capuchino. Bakit? Kulang siya sa pag-aaral, sa edukasyon. So alam niyo ang ginawa ng kanyang tatay? Nag-OFW. Hindi pala OFW. OIW. Overseas Italian Worker. Nag-abroad ang kanyang tatay para maghanap buhay sa ibang bansa. Anong bansa? Sa US. Doon po napadpad ang kanyang tatay. Para lang pag may trabaho siya doon, may paipapadalang pera para pag-aral sa kanyang anak. At matanggap siya sa monasteryo ng Capuchino. Kasi very religious din ang pamilya eh. Kaya ganong suportado ng buong pamilya, ng magulang, itong nasa ni actually po pangalan niya Francesco, no? Na pumasok sa kumbento ng mga Capuchin. So, nag-aral po siyang konti, nakapag-aral siya, and then natanggap na siya dun sa Capuchin Monastery. At hindi rin naging madali ang buhay niya kasi sakitin, salonero, mahina ang katawan. Pero tumanda rin siya. Umabot ng ilang taon siya nang namatay, 80 plus na yata. Kahit na ganong sakitin. At yung pong masakit, yung nagkaroon siya ng stigmata nung pari na siya. Pero nung mayroon siyang ganyang stigmata na para sa ating pag-aral ngayon ito'y parang pakikibahagi sa paghihirap ng Panginoon. Maraming duda. Maraming nagdududa sa kanya. Lalo na yung mga press ng panahon na yon, Italian press. At hindi lang Italian press, hindi lang yung mga mamamahayag, kundi yung mga Italian priest. Nagduda din sa ganyan. Kaya kailangan ng medical at religious investigations. Kailangan siyang suriin kung nagloloko siya, nagkukunwari, o anong ginagawa niya sa sarili niya para lang makaakit ng mga followers. Kasi dahil po dyan, nagkaroon siya ng maraming followers. At maraming nagsisimba sa mga misa niya at maraming lumalapit para magkumpisal. At higit sa lahat, maraming sumusulat sa kanya asking for counseling or advice. Kaya alam niyo, nung napunta po ako doon sa kung saan si Padre Pio, yung buong kwarto, yung cabinet na ganun, punong-tuno ng mga sulat. Sulat na nakapaikot na ganyan. Dahil sinusulatan siya ng marami. Lalo na ng World War II, yung mga nagpapadasal ng mga asawa ng mga sundalo, naging busy siya sa pagsusulat. Dumating po ang punto, alam nyo, ay siguro ito yung mahirap sa kanya. Pinagbawalan siyang magpakumpisal ng simbahan. Pinagbawalan siyang sumulat kahit nandun lang sa monasteryo. No communications, no outside communications. Bawal makihalubilo, makiharap sa mga tao. I think for 2 years, mag-isa doon sa monasteryo. Pero, alam niyo po, ang kabanalan, hindi naman lumulutang pag magagaan ang sitwasyon. Ang tunay na kabanalan, hindi naman nakikita pag maayos ang panahon. Lalong makikita lang ang kabanalan sa oras ng pigati, kalungkutan, at paghihirap. Kaya nung ganong mas mahirap ang kalagay ni Saint Padre Pio, the more nung doon nakita ang kanyang kabanalan. Kasi he spent, 2 hours, kahit silang mag-isa, na nagmimisa. Tayo rin po dito, 30 minutes lang ang misa. Mahaba ba? 30 to 40 minutes. Siya, 2 hours, kahit mag-isa lang.
Di ko alam kung anong ginagawa sa misa. Parang 2 oras, kahit mag-isa lang siya. Inaaralan ba niya kanya sarili? At pera pa doon, yung kanyang prayers, personal prayers, and studies. Yung panahon na 2 years he was ostracized by the church. Hindi siya nag-complain. Hindi siya nagsabi-sabi. Nanatiling mababa ang loob. Tapat. At masunurin sa simbahan. Just siguro mga ugali ng isang banal. Ng isang banal na tao. Si Padre Pio. Kaya alam niyo po yung mga sikat na slogan ba yun, or motto, narinig natin mula sa kanya. Para sa akin, they were born out of his own experiences. Dahil mahirap ang pinagdaanan niya sa kanyang buhay. Yung sikat na pray, hope, and don't worry. Kasi naranasan niya mismo ang mahirapan, ang magkasakit, ang maging mahina ang katawan, ang sirain ng ninuman. Kaya ito pong pray, hope, and then bunga ng kanyang mismong sariling karanasan. At sabi niya, pray, hope, and don't worry. For God is merciful. He listens to our prayers. Mga karasan niya to. At alam niyo, dito sa buhay natin sa mundo, pinipilit natin gumawa ng sarili-sarili nating mga paraiso. We want to create our own little paradises. No? Yung mayayaman, pinapaganda mga malaking bahay, bumili ng maraming ari-arian, hindi makontento sa kung mayroon sila, sige pa rin sa pagkayod at pagpapakayaman. Pero sa buhay na ito, hindi natin matatagpuan ng perfect happiness. There is no perfect heaven in this world. Kaya ito pong ating unang pagbasa, yung kay Ecclesiastes, there is a time for everything. A time to be born, a time to die, a time to mourn, a time to celebrate, a time to cry, a time to dance. Ibig sabihin, walang permanente. Nagbabago, nag-iiba. Ipinanganak ka ngayon, maya-maya wala ka na. Malungkot ka ngayon, pero huwag ka munang magbigti. Kasi mamaya-maya masaya ka na. Pero maya-maya malungkot ka na naman. Masakit na naman ang iyong nararamdaman at ang iyong nararanasan. Walang permanente dito sa mundo. Ika nga, what is permanent in this world is change. Ang pagbabago lamang. Kaya alam nyo, ang ating pinagdarasal lagi bilang mga Katoliko, ay yung buhay na walang hanggan. Buhay na maligaya, magpakailanman. At yun ay hindi natin mararanasan dito. Yung walang hanggang buhay at walang hanggang kaligayahan. At mula kay Saint Padre Pio, maliwanag sa kanya to. Wala dito sa mundong ito ang langit. No? Ang walang hanggang kaligayahan ay nasa langit. Kaya, wag po nating hangarin na parang kahit tayo ng kayod, na parang hindi na magwawakas ang buhay natin dito at magpapakasarap na lamang. Like it or not, tanggapin na natin. Yung gusto natin yan, ay wala dito. At kay Saint Pio, yan ay isang maliwanag sa kanya. No? Kaya kahit anumang hirap at sakit ng kanyang naranasan, alam niya na he had his own share also of happiness,
Pero alam niya na yun yung walang hanggang kaligayahan, hindi pwedeng andito sa mundo. Nasa kabila. Kaya ito po yung mga santo. Kung meron tayong mapapansin sa kanila, na pare-pareho sa kanila, tulad sila ng Panginoon sa ating Ebanghelyo. Sabi ng Panginoon, ang Kristo ay kailangan dumaan ng maraming paghihirap. Ang anak ng tayo dapat dumaan ng maraming paghihirap. Itatakwil siya ng mga matatanda, ng mga pinuno, at siya papatayin. Ang buhay ng mga santo ay isang buhay ng pagyakap sa krus ni Kristo. Kaya ganun po tayong naniwalang because they have embraced the cross of the Lord, they now share in His glory. Tayo rin po, hindi natin pwedeng tawagin tayo tagasunod ng Panginoon. Hindi natin pwedeng tawagin ang ating sarili bilang Kristo, kundi natin yayakapin ang mga sarili nating krus. By embracing our own crosses, doon tayo pwedeng makibahagi sa kaligayahan na pinapangako ng Panginoon. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pintay mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na inaakay ng Panginoon sa pakikibahagi, hindi lang sa kanyang paghirap, kundi sa kanyang kaligayahan pagdating ng araw. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing daing dingkeka manalig. Ginoo, pakiramdaman mo ing daing dingkeka manalig. Banging mabilog nga Santa Iglesia, maging pekakatawa ng Kristo, king pamangawang mayap, king parang tao, at pamanyamba king igpa, kapamila taning dapat amayap at panalangin. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing daing dingkeka manalig. Bang tuparanda ring sabla ing karenang katungkulan king Diyos, balang Domingo, at piyestang Pangilinan, kapamila taning pamidawon king misa, ipanalangin ta king Ginoo. Bangding dirimlo king kasalpantayanan, tanggap lang bayong sala ay iba't king Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Banging kaya katamong kapagmisanan, may kamalasakit siya, king ikalinis at ikasanting ning balening Diyos, at mabiyasang sumawop king obra king parokya, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing daing dingkeka manalig. Ngeni adwan tamin sariltang kapagnasan. O Ginoo, ituro mo kayong lugod at salpantayang kabilugan na puso kaya king lagyan ng Kristong ginumi.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daw, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Oy paming migalang, king kaya kang ganaka, pakiramdaman mo sana, ring panalangin mi, ading panalangin na yampang ding kaya kang santo, alang-alang kaya kami. Ingatan mo kaya sana, banketa makayampang king karapat dapat akasayuan king kaya kang altar. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuman tabi kaya kayo, yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Tunay karapat dapat at maturi ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Ibabay may Santa Iglesia king balang panahon, kapamilataning pamipalto mong lalaki, at babaying makapasubali king kabanalan. Babiya patutu king kekang alangko pa sa lugod. Agiganda kami kapamilataning biyerang bayani, at sa sapan kapamilatan di nga lang likat dang panalangin, ban maging mabiyay keng tanda, ning magigtas mong upaya. Ulinita ka beri sa Blancoro, ring anghel ka ring banua, daralit ming kaya kang ligaya lantok nang, naming babiye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bayami daw kusang luk, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape at pasalamat siya kaya kam. Pira sine binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti ko nga at kananya. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha ni kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyin kalis, ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti ko nga, minum ko kaniti. Iti ing kalis, ing kana akong daya. Ing daya ning bayit alang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sa blang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi hoy pa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyan ng anak mo, darami kaya kayo ting tinapin ng biyan ng kalis ng kaligtasan. Laing ming pasalamatan kaya ka,
Ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapangbabaming pagamwa mo, king kaming ansanang misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia amang makalaganap kimeto yato, ban may ganapya king lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mo na naman din kapatid ming pepainawan at maninayang subing miye, ading sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduluan mo kingan. Gawan mo king ang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhen do ning Diyos, kambi ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at ilupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panabun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupay tutub, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alanganga. Mapaminto king amahan tala pangabo sa mibog kimbalan ng turu, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malagod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakpan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babi ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga.
Ing kapayapaan ni Ginoo mantabi sana kapilanman. May kakapatatangan po, niya masaya tamang ipupugayang kapayapaan. Kapayapaan kaya kaya nga. At maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa minalako king kasalanan niya to. Ang damang mayaws, king apunan ing kordero. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kismay nga mana mo, kumayab na. Salamat, salamat.
Manalangin tamo. Oy pa, agay kaming kasngawan at kapayapan, tinipon ming kay kang pamilya, banpuryan ng lagyumo, at parangalan din kay kang santo. Ipaintulot mong ing sakramentong tinggap mi, maging tandani at pangako, din kay kaming kaligtasan. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ginum, antabi kay kayo. Bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ing ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ning kay kadang kapag masusyan, umeta ng luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras. At palakpakan tayo po'y Padre, San Padre Video. Bisyak